Ay 100 pesos, ang dami oh. Ha? Bisugong bato. Ang dami pa na magkakapatid ng mga bisugo, no? Bisugong bato. Masarap 'yan sa paksiw. So shoutout sa'yo, Tabo. Si Tabo nandito na naman. Live yan, live. Oo. Magkano sa gisi mo? Sa gisi, 150 ang per kilo. Boss Gerald, magkano naman yung mga labahita mo? 130. 130 po mga per kilo, napakamura. Dito no, 130 po sa mga per kilo ng mga galunggong. Dumate na naman ng galunggong pero ang malaki daw ay mahal ang presyo. Dalawa na naman laki nito. 200 pesos na ang kilo. So yan po ay 100 pesos tumpok, no? Ng mga tilapiyang Batangas. At presyo dito ng mga isdang cream dory natin ay 160. So dalawang pwesto pa lang ang ating nakita na may mga naglalatag dito ng cream dory. Sa mga nakalipas talagang wala tayong may update nito, no? So marami sa ating mga kababayan ang gustong-gustong ulamin ito dahil sa masarap isigang, no? Yan, 70. At dito naman po ang mga napadgutin po natin ay 100 pesos po ang per kilo. Ano? Ada pirato ng bangus. Good morning, Ate Ria. Kuya Ricky, shout out. Good morning po. Good morning. Pink salmon head at mga bangus at pandaing at tilapia, no? Nay, gulyasan na. Ni B2. So mga alimasag natin na fresh at buhay na inyong mabibili. Ito naman po yung mga alimangong bato kung tawagin natin, no? Matataba yan. Mga alimangong bato. Justin Bibo. 120. 110. 130. Puslaan ko naman! Diyos ko po, aray ko. Puslaan ko! Ayan yung mga latag dito, no? Tingan natin ay 160. Ito po yan. 380 sa mga per kilo. Dito yan sa pwesto ni Boss Jeff. So shout out sa iyo at ang pagbabalik. At ito po yung mga presyo. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market para sa mga update na ating i-update sa ating pagsilip sa mga latagang kung ano mang meron dito na mga inilalatag nilang laman dagat, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at iikot kayo dito sa lugar ng 30 na Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So tara, let's go! Si Mais napunta rito, puro mais na bentahan nila, oh. So shout out sa iyo, ganda. Good morning. Shout out sa iyo, Pogi. Ayun, shout out, good morning. Ano, mais? So dito na tayo sa mga iba pang latag, no, na ating may update sa mga presyohan ng mga isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So lagi po namin ipapaalala dito sa mga mamimili na may mga dalang motor. Tayo po ay mag-iingat sa mga pag-parking dito, no. So yan muna po yung update natin sa mga tilapiyang Batangas dito. Ang pag-iingat po dito sa Malabon Fish Market ng mga pagparada, no, ng mga motor dito sa gilid. Huwag nyong iwanan ng motor nyo kasi may mga nag-iikot dito na tao ng City Hall at baka kayo ay matikitan. So hindi nagkukulang ang mga nag-update dito sa Malabon Fish Market para sa mga kaalaman po ng inyong pagpunta, no. So kung kayo ay pupunta rito, doon na lamang po kayo mag-park sa Malabon Central Market. Magbayad lang po kayo ng 10 pesos, ay okay sa all rate na po ang mga mapaparkingan nyo. Wag nyong iiwanan ng inyong mga motor, lalo sa lugar na ito. Ayan yung area na yan. At baka kayo ay matikitan ng mga MCAT dito. At sa mga sa tulay, no? Sa tulay din po, wag din po kayo mag-iiwan ng mga motor. Dahil ang ticket po dito ay malaki sa mga nagpa-park na illegal parking, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tuloy na natin yung ating update sa ating pag-iikot.
Tara, let's go. Parang hahatol yung referee. Parang kilala niya. Magkano sa gisi mo? 90 lang kilo. 90 pesos ang per kilo ng isdang sagisi. Pang sinigang, no? Tumpukan ng mga bisugo ay 50 pesos. Salamat. Thank you. Wala si Butoy. Maaga nakaubos ng kanyang mga latag na hipon. Sold out. Timbangan ng atin nakita. Ayan. At dito po ay 90 pesos mga per kilo ng mga tilapia Batangas. So tuloy-tuloy na ang ating update dito sa bayan po ng Malabon. At dito kay Annalyn Bernardo, 100 pesos yung mga per kilo ng mga tilapia Batangas. Madalang ang isda, puro tilapia. Salamat, thank you. At dito naman sa mga latagan ay 110, no? At 100 pesos yung mga per kilo ng kanilang mga tilapia na bentahan dito sa Malabon Fish Market. Tutumpukan ay 100 pesos sa mga pig salmon head. Ayan, ang mga latagan dito ng mga 100 pesos na inyong mabibili. So shout out, good morning sa inyo. Ayan, shout out, good morning. Alright, lipat na tayo dito sa kabilang side at update natin yung kanilang mga presyohan pa na latagan na kanilang binibenta dito sa ating mga kababayan. Shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Good morning, Don Ramon. Ayan ang mga latag po dito, no? 100 pesos mga tumpok ng galunggong. At mga tulingan natin ay 150 per kilo dito sa pwestuhan ni Boss Jeff Baliw. Tumama ba? Ayan po yung per kilo at 160 sa kilo ng mga isdang gulyasan. Alright. So yan yung mga latag nila, no? Thank you mga bossing. So dito tayo ay Tinong Picardal, shout out sa iyo, good morning. At mga isdang, anong klaseng mga isda ito? Tumpukan na yung 100 pesos, ang dami oh. Ha? Bisugong bato. Ang dami pa na magkakapatid din ng mga bisugo, no? Bisugong bato, masarap yan sa paksiw. So shout out sa iyo, Tabo. Si Tabo nandito na naman. Live yan, live. Oo. Okay, shout out Tabo. Ang Tabo ng Malabon. Pati Pinoy Pandikit. Salamat, Tino. Alright, so yun yung mga update natin dito sa mga latag nila, no? So mga ulo dito ay 130, oh. Ulo ng mga tuna. Ayan, mga ulo yan, no? 130 po ang per kilo. 100 pesos tumpukan ng mga galunggong at mga isdang sagisi at labayita. Yan ang kaya ito. Shout out sa mga kamag-anak mo sa ibang bansa dyan sa Canada. Isang magandang at mapagpalang umaga sa inyong lahat dyan. Magkano sagisi mo? 150 ang per kilo. Boss Gerald, magkano naman yung mga labayita mo? 130. 130 po mga per kilo, napakamura. Shoutout nga pala yan sa asawa ko. Ayun, shout out po sa asawa ni Boss Gerald. Bumangon ka na daw. At mag-agahan. Salamat, thank you. At 100 pesos tumpok ng mga galunggong natin dito, no? At bumaha na naman talaga ng mga galunggong, napakarami. At ang per kilo naman po dito ay 130. Good morning, Boss Alex. Ayan, mga latag dito, no? 130 po sa mga per kilo ng mga galunggong. Lumit na naman ng galunggong pero ang malaki daw ay mahal ang presyo. Dalawa na naman laki nito. 200 pesos na ang kilo. Malaki yun rin. Pero masarap ng prito yung mga ganyan kalalaki. Oo. Toasted. Boss Alex, thank you. Salamat.
Alright, so dito naman tayo sa mga presyo ano, ng mga tilapia. Good morning. Uy, nabuhay ka, Bong. Saan ka galing? Ay, Masbate, muwi ka pala. So yan po ay 100 pesos tumpok, no? Ng mga tilapiang Batangas. So, thank you. So shout out sa Tiyo, good morning. Shoutout sa mga flying raiders. Ayun, shout out, good morning sa kanila. Good morning. So latag dito nila ay mga cream dory. So ganyan po yung mga presyo, no? Laman at ulo. So ito yung ano, daming order, no? Sarap niyan, cream dory, no? Cream dory. Ayos na ayos sa pang-ulam. Alright, ang tilapiyang Batangas naman natin dito, kay Ate Pat ay 100 pesos mga per kilo. At yung mga presyo naman ng bangus kada piraso, meron siyang 130, 140 at 150 sa kanyang bentahan. Tilapia lang talaga ang mura dito sa Malabon ngayon, no? Wala na naman Wala naman mga kalakal. Salamat, Ate Pat. Thank you. Oo. So, nandito naman tayo sa pwesto ni Aaron. Alright, mga presyo dito ng mga per kilo, no? 370 yung mga per kilo ng hipon. At presyo dito ng mga isdang cream dory natin ay 160. So dalawang pwesto pa lang ang ating nakita namin mga naglalatag dito ng cream dory. Sa mga nakalipas talagang wala tayong may update dito, no? So marami sa ating mga kababayan ang gustong-gustong ulamin ito dahil sa masarap isigang, no? Bago nyo po isigang, kiskisin nyo po ng asin, ng mabuti at suka para sigurado po tayo na tanggal ng lansa, no? So tilapia, ayan, 90 pesos per kilo. Dito naman ang mga presyo ng hipon ay 380 yung mga per kilo. Alright, so dito tayo kay Ate Sandra sa mga alatagan niya ng mga mabibili yung tilapia, no? So dito yung mga presyo, no? Ito po yung mga presyo, 90 pesos. 100 pesos, 100, 130 sa mga bangus, isang piraso, 110 po sa malalaking mga tilapia. So ayan po yung mga kababayan po natin na mga namimili. Poging taga-Tondo. Shout out sa mga poging taga-Tondo. Isang pagpalang umaga sa inyong lahat dyan. Good morning everyone. Alright, so yan po yung mga bentahan po dito ng tilapiyang Batangas na inyong mabibili o mapipili. So ikot na tayo, no? So sa mga natagan dito ng hipon, ayan. Magkano presyo ng hipon mo ngayon? 400. 400 ang per kilo na mga hipon natin, no? 400 te. 400 pesos na per kilo. So yun, 380. Binibigay na din, no? So dagsa yung mga lapad natin ngayon dito. So ang presyon ay 70 pesos per kilo. Yan, 70. At dito naman po ang mga lapad din po natin ay 100 pesos po ang per kilo. So madami na naman tayo mga nakita mga isdang lapad, no? Ayos na ayos sa kilaw o pang tuyo sa mga marunong magtuyo, no? Yan ay pwede. Shoutout sa Ate Lorna, good morning. So ito yung mga bentahan niya naman ng mga tunsoy, 80 pesos sa mga per kilo. Ayan. Sariwa. Sarap niyan, kilaw. O kaya itinutuyo, no? Salamat po, Ate Lorna. Thank you. At ito ay 380 mga per kilo ng hipon. So yung presyo ay 380, 400 hanggang 380 ang mga per kilohan dito sa Malabon Fish Market, no? Ng kanilang mga latag. Ayan, no? At paninda naman dito ni Kuya Ricky, mga pusit, kalawang, gulyasan. Pusit lang kala.
Tapos ito yung mga kada piraso ng kanyang mga bentahan, no? Kada piraso ng bangus. Good morning, Ate Ria. Kuya Ricky, shout out. Good morning po. Good morning. Pink salmon head at mga bangus at pandaing at tilapia, no? Nay, gulyasan na. Kuya Ricky, magkano pandaing? 180. 180. Dito po, Ate Ria. Tilapia. 130 ang mga presyo ng mga tilapia niya rito, no? May baso ba dyan? Baso? Ria, Kuya Ricky, salamat po. Salamat, thank you. Alright, yun na po yung ating update sa kanya mga latag dito na mga isdang bangus. Ay! So 50 pesos tumpukan ng mga galunggong natin dito. Guy! Silipin mo. At mga latag dito na mga limasag ay 100 pesos kilo. At meron din po mga alimango, no? So yan po yung mga ina-update natin dito sa kanilang mga latag na binibenta sa ating mga mamimili o mga kababayan na pumunta o dumayo sa bayan po ng Malabon. Napakutusan lang ako. So sa mga naghahanap din po ng mga talaba o tahong ay meron din po kayo mabibili dito sa halagang 100 pesos. Wala na. Ayan, no? Naubos na mga latag ni B2. So mga alimasag natin na fresh at buhay na inyong mabibili. Ito naman po yung mga alimangong bato kung tawagin natin, no? Matataba yan. Mga alimangong bato. So ito yung mga gulay, no? Napakadalang na kanilang mga latagan dito. So yung mga bayabas po natin dito ay 100 ang kilo. So mura. Masarap yan sa mga bangus kung magsisigang po kayo. At mga manok ni Dayan. So ganito po yung mga presyo, no, ng mga manok na latag po nila. Ito po ay manok na calves, no? Hindi po siya 45 days. Manok na calves na lumalaki. Nakakalaman ko muna yung paro daw. So shoutout sa inyong dalawa dyan. Oy, shoutout, boss. Lato. Morning. Boy, alias Boy Tilapia. The rest of the Muy alias Boy Tilapia. So shoutout, thank you. Salamat. Alright, so dito tayo sa mga presyohan ng latag naman. Ng latag ni Boy Tilapia alias Boy Pogi. Oh. Justin Bibo. Shoutout sa'yo. 100 pesos, no, per kilo ng mga tilapiang Batangas ni Boy Tilapia alias Boy Pogi. Shoutout sa'yo. Justin, yun. Lawig niya, dahil pag naka-side view. Oo. Hindi ko nga nakilala eh. Pag naka-side view, daming bukbok ng mukha eh. Okay, makuli, shoutout sa mga nalungkot ka. Ayan siya. Ayun na, siya na nauna talaga. I know you like it. Alright, ayan po si Boy Tilapia at si Boy Putik alias Justin Bibo. Shoutout, boss, daan sa mga mamimili natin. Yan, dalawa na kami ha. Ngayon, sa lahat ng mga followers ng dalawang to, may discount kayo sa akin pag namimili dito. Ayun. Yun ang kagandahan, no?
May discount tayo kapag bumili tayo ng kanyang mga tilapyang Batangas. Shoutout kay Justin Bieber ng Malabon. Ayun. Ano? Just- IB pa lang, bukbukin na ang mukha. Magkano tilapia natin ngayon? 100 lang, kaya yun. So, salamat sa inyo ha. Thank you, thank you, thank you. At dito naman tayo kay Boy Bangus. So, ito muna. Tingnan muna natin yung mga presyo ni Justin Bieber. 120, 110, Justin Bobo. 130. Boss Lando naman. Diyos ko po, aray ko. Boss Lando. Ayan yung mga latag dito, no? Pompa, no? Ni Boss Make. At ang ating mga pusit kalawang. 200 lang. 200 po ang per kilo, no? Alright. So, dito per kilo ng mga tulingan natin ay 160. Ito po yan. 380 sa mga per kilo. Dito yan sa pwesto ni Boss Jeff. So, shoutout sa iyo at ang pagbabalik. At ito po yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus. 110 ang mga kada piraso. At ito pa yung mga kada piraso niya, no? Shoutout sa iyo. Walang vlogger si Kuya. No, shoutout kay Boy Kasoy. Good morning. Shoutout kay Boss Maeng. Alright, yan po yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shoutout sa iyo, Boy Mangga. Boy Palabok. Ayun, si Boy Palabok. Shoutout sa iyo, Boy Palabok. Good morning. So, shoutout sa iyo, Boy Palabok. So, anyway, ito po yung ating mga in-update sa ating paglalakad dito sa lugar ng 39 Estrella Street. At nasilip natin yung kanilang mga presyo. Talaga nga naman, ang mga hipon natin ay palong-palo sa mga presyohan na sobrang taas ng mga kada kilo. No? Palong-palo siya sa mga 400 pesos per kilo sa kanilang latag. So, 380, pinakamababa na sa ating mga nai-update dito. No? Pati yung mga gulay na natin nakita at mga prutas sa Malabon. So anyway, maraming salamat sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po. God bless po and bye-bye.